Wala ka nagpapapap. Hmm? Hello everyone. Kain po tayo. Wala. Kain. Everyone. Wala ka nagpapapap. Ayan. Hindi siya nagpapap. Sa notification. Ay, ngayon pala. Atras ako konti. Ayun. Kain everyone. Nagkakamay ka? One viewer sa loob po. Kain tayo. Malakas na yung signal dito, no? Yung pala dati. Baka naayos na nila yung internet. Ano na to? 2 viewers, hello. Mananghalian pa lang. Ay, almusal, tanghalian, merienda. Comment po kayo. Pintuan tayo. At tilo sa mga patulog na sa mga oras. Matigas. Yung Chicken. try mo. So viewers, hello. Kain po tayo. Kain. Kuya rin eh. Kain ko yan eh. Kamusta kuya rin eh? Viewers, hello. Hello. Wala mo ma. Lalala ko na. Hmm? Nasa kuya rin eh. Kumain ka na kuya rin eh. Kain po kuya rin eh. Ano itong ano? Gravy. Walang gravy siya. Ano lang? Kain po. Dalo sa 3. Dalo po sa inyo lahat. Joke lang pa. Ito ko lang parang Jason. Nanonood ka rin eh. Ano yung kuya rin eh?
Nasa trabaho na siguro si Kuya Roy. Mm. Salamat kay Kuya Roy. Thank you, Kuya Roy. Thank you talaga sa paghatid sa amin dito Mhm. kahapon. Saka belated happy birthday. Laking tulong nun. Daming bit-bit namin. Wala. Na. Grabe si Kuya Roy. Tapos nag-ano pa, hinatid kami. Tapos nag-tollgate siya. Siya pa yung nag-tollgate. Siya pa yung nag-gas. Gas. Siyempre, salamat din sa boss na. Salamat sa patap-tap, Kuya rin. Review solo. Saglit lang yung live natin. Update lang tayo. Nag-let na yung live. Gugutomin lang namin kayo. May pupuntang kami na mamaya. Team Hamog, nasan na kayo? Bisata Kuya rin kasi ano eh. Parang siesta ngayon eh. Kumbaga, nakakain mo lang, higa-higa. Baka tulog pa. Ito ako kanin. Saan mo galing? Nasa kasuhan kami ni Ami. Baka sakali kung makauwi kami. Akin na. Mga pampano. Akin na plato mo. Plato. Laglag. Akin na yan. Jan Nastano. Ay, dyan. Hello. Kaon. Sarap nyo kahapon, solid yung dinuguan mo. Sabi ni Kuya Ren. Kay Gado. Igado pa kami Kuya Ren eh. Pinagluto pa si Kuya Roy ng igado. Hello, gang. Good afternoon man dyan, magkaon. Hot out dyan, sabi ni Kuya Ren. Review siya doon. Kaso din na nakakain si Kuya Roy, nabusog na dun sa alak. Saka dun sa pulutan. Nagpapak-papak. Kumusta daw Kuya Ren eh. Sabi ni Jan Jan. Nagdinuguan ako tapos nag-igado po Kuya Ren. Nung wala pa si Kuya Roy, di ko ini-expect talaga na Natutuhanin niya. tutuhanin niya na pupunta siya. Kaya yun. Nung sabi niya pag out ko, nag-shot. On the way na siya. Yun pala, papunta talaga. Tapos nag-chat ulit, tumawag. Labas ka, salubungin mo ko sa gate. Andun na. Tapos, pag-parking ng sasakyan, tagay-tagay tayo. Tagay kami. Nung hapon na, nagluto ako ng igado. Hindi naman siya nakakain. Busog na rin siya, nagpapak kami ng... Nagpapak lang ng igado. Hindi, nagdinuguan mo na Kuya Ren. Tapos, igado nung ano na, magagabi na. Haba ng live nila eh.
Ilang oras ba yung live nyo kahapon? Ba? 5 hours ata yun. Yung una, Kuya Ren, Dinuguan. niya, dinuguan. Tapos nung gabi na nandun na si Kuya Roy, iga doon na. Nagdado. Pinadalan ko na lang siya. Ano mo to? Hmm? Hmm. Yung ulam ako. Ang dami mo yan. Sensyo. Hmm. Okay na. Ang dami mo na to. Sa'yo yan. Okay lang dyan. Sa ano, sa 16, babalik kami sa ano eh. Kunti-kunti lang. Babalik kami sa PGH sa 16. Para tanggalin na yung nakapasak sa tenga ko. Sana nga tanggalin na. Sabi tatanggalin na raw. Hindi tatanggalin na talaga. Sana tanggalin na talaga. Kaya, babalik kami. Tapos doon na namin malalaman kung makakauwi na kami o hindi. Dinuguan lamang baboy. Sabi ni Kuya Rin. Gusto ko nang makauwi kasi Kuya Rin eh. Napadami yung kain ko kahapon eh. reviewers along. Babalik kami sa 16. At sana okay na ang lahat. Gusto daw ni Kuya Rene yung luto mo kahapon. Kuya Rene, pag nakabisita ka. Pag bumusita ka rin, Kuya Rin eh. Hanggat kaya namin. Kung sinabi talaga ni Kuya Roy na alam ko talaga na ano, Halimbawa, gabi pa lang alam mo na. na doon talaga. Anong basta namin, mag-aalok sila maglaba. Ganun. O dadalhin kami dun sa Las Piñas. Eh, maulan. Alam ko nun. Nung nabanggit niya na nun, dati sa live namin. Ang alam talaga magkikita. Ako alam ko na nandun talaga. Hindi lang yun. Hindi lang yung lulutuin ko. Ano tatawag sa akin? Hello sa 4. Manay ulam pa naman. Kaya Jason at Ami, bye na muna po. Ingat po kayo. Hindi dyan. Salamat sa pag-tune in. Bye po, Kuya Ren. Thank you, Jan. Salamat sa pag-tune in. Ingat palagi dyan. Ingat always. Always mag-ingat. 6 viewers lang. Sabihin viewers sa loob po. Hello, Kuya Born. So, Kuya, kain po. Tulog si Kuya Born kahapon pala eh. Na nagluluto ako ng egado. Eh, kasi naman madaling araw na yun sa kanila. Nga. Sabi ni Kuya Roy, tulog yun. Paborito niya to. Bro Born, hello. Ano Kuya, kumusta ang ano?
Kumusta ang kalusugan? Tulog ako nun. Tulog siya. No? Tagal ng comment dito sa ano. Ayun, nagpapak lang si ano. Kuya Born. Bro Ray, Kasi- hello. Kuya Roy, nagpapak. Si Kuya Roy lang pala magpapadami ng viewers ni Jason eh. Ang dami viewers kahapon, Kuya. Ayun, makulit pumasok sa trabaho, nahihilo umuwi. Ay, nako. Kuya, pahinga ka Ano? muna, Kuya. Kailangan mo talaga ng ano. Sabi mo, magpapaano ka na? Kailangan mo ng matinding pahinga. Oo. Saka, ano ba? Relax. Nakabawas soft drinks. Kuya Born. Pahinga muna, Kuya. Mag-ano ka muna, mag-movie marathon. Habang nakahiga. Yung doktor niya pala nasa bakasyon, 16 din ang balik. Ano? Hindi Kuya Born. Kaya pala makulit eh, kasi wala pa yung doktor mo. Pahinga ka muna, Kuya. Dapat nahihilo-hilo ka pa eh. Mahirap na kung nagdadrive ka pa, bigla kang Baka makaramdam. mamaya matumba ka pa. Oo. Daming viewers kahapon ni Kuya Roy eh. Ngatid pa kami, Kuya Born. Pinatid kami kagabi, Kuya. Oo. Ha? Iba si Bro Roy, sikat. Oo nga, Kuya eh. Napanood ko nga. Ang dami talaga viewers si Kuya Roy eh. Sikat. Sabi ko, Kuya Roy, mag-live-live ka na din, no? Katulad kay Kuya Romel. Sabi ni Kuya Roy, wala sa isip ko yan. Parang masaya na daw siya na viewers siya. Sabi ni Kuya Roy. Tumirada ka pa dyan, Bro Rene. Pag live ko, sinare niya lahat. Lahat niya sinare, ipinag-share niya lahat eh. Mga GC. Kaya pala. Lupit nga ng birthday niya, kalat. May sa Boreas, may sa Bato, may sa Malawag. May sa ibang bansa. Lahat talaga. Sa Boreas, May mga pumati Maso. pa. Ha? May mga pumati pa. Oo, yung ginawa ni Rain. Yun. Tuwang-tuwa si Kuya Roy eh. Tuwang-tuwa siya na madaming bumati sa kanya. Nakakatuwa nga si Kuya Roy eh. Ibang klase si Bro Roy. Oo nga, Kuya Bern eh. Minsan lang magsalita. Pag nagsalita, patatawarin ka talaga. Hanggang Santa Mesa. Hatid. Bago nga ako ihatid, Kuya, hinihina ako eh. Walang ihian. Ang biyahe. Siya pa yung nagpagas. Siya pa yung nag-tollgate. Nagiinom nga kami, Kuya Bern. Ako, nakailang ihi na. Sinabihan ko pa no, Kuya Roy, baka nakadayapar ka na naman. Nakailang ihi na ako. Ikaw, di pa. Sige na nga, ihi na nga ako. Kala ko hanggang matapos nga mag-inom, di mag-ihi si Kuya Bern. Si Kuya Roy. Natuto na.
Huh? Natuto na daw ako. Mm. Dito naman kami sa Santa Misa. Kaya sabi ni Kuya Roy, mag-ano na daw, ihatid na daw kami kagabi. Ang balak nga sana po is madaling araw pa. Biyahe. Oo. Hindi matulog muna. Kasi alas 5 naman daw ang Pasok balik niya na. doon. Sabi niya, ay, ngayon na lang na gabi. Mm. Para walang traffic. Oo. Tapos yun, natid kami. Tapos siya pa yung nag-toll gate. Ang ganda na yun na nakauwi kasi mainit dun. Baka di rin siya makatulog. Puyat. Hindi naman kayo matutulog nun. Yan, Magkikwentuhan kikwentuhan. lang kayo. May pintuhan. Sabi niya, madaling araw. Tapos sabi niya, ano ba talaga? Gusto niyo bukas o alas tayo ng 10 oras? Ikaw bahala. Bumiyay tayo. Sabi niya, alas 10, alas 8, biyay na tayo. Mag-aalas na tayo man. Hmm. Naka-anim siya na ano. Naka-anim na San Mig Apple. Hanmig apple. Ayos yung sasakyan. Tulad din nung sasakyan mo, Kuya Bro. Walang gaanong tagtag. Kia. Yung sasakyan na dala. Wala talaga naman nagbibiro siya. Pang VIP. Nung naka-live ka. Di ba sabi niya? On the way na ako. Yung pala kumakain siya noon. Di tumawag siya sa akin. Kung nasagot ko pala yung tawag niya, umalis kasi kami namin ng maaga. Kasi naghanap nga kami nung pandinuguan. Yung cellphone ko, iniwan ko. Kaya kung dala ko man yun, wala man akong load. Hindi ko ma-receive. Yun pala, kung nasagot ko yung tawag niya, talagang magsasabi siya. Sabi niya sa akin. Eh wala, di ko nasagot. Sabi niya baka raw tayo busy. Di ba tinatawagan ko rin siya bago ko nag-live. Di niya sinagot kasi naka-tune in pala siya may naka-live. Sabi niya, pag live natin, nakita niya naka-live. Ito, gising na yung dalawa. Nagluluto. Yun na, kumain na siya, nagmadali siya. Pag sabi niya pala yung on the way na, kumakain. Tapos, dumiretso na siya. Kung may birthday pa talaga yung dumayo sa atin. Pero kung talagang kasi, di ba ako yung nung pag-live natin, sinabi niya yun, wala nang wala nang yung ulit na sabi. Kung alam ka talaga na doon gaganapin, tatamba siya doon. Naku, di lang yun yung handa niya. Sana bumili pa tayo ng cake. Oo. Hindi lang yun yung Nasaya kaya i-celebrate ng luluto ko. birthday. Kahit matanda na. Matanda. Kahit may na tayo, nagkakaedad na tayo. Ang sarap pa rin i-celebrate ng birthday. Na may cake ka. Kasi bibihira lang yung Paggising ko na nakita ko message ni Bro Roy eh. Ay, talagang likod ko eh. Haba nung live namin. At tumigil ata kayo ng live. Magkagabi na. Mamaya pupunta kami namin sa sa Mega Mall. Pagkatapos ng live. Hindi ko na nga alam kung ano itsura na ng daanan. May sasakyan pa ba dyan na jeep? Kaya nag-jeep pa Pasig tayo sasakay. Doon pa rin bababa. Star Mall, lakad tayo. Hindi kasi nag-iiba na kasi yung mga ruta ngayon. Huwag natin tanggalin si Magda. Ang alam ko, sasakyan natin Pasig ilalim. Huwag tayo mag-ibabaw. Kasi doon yung pag umibabaw yun, lalagpas tayo doon sa Mega Mall. Iba-iba na kasi yung sasakyan ngayon eh. Kasi nung nakaraan, dati, walang dumadaang dyan, balik-balik, meron na.
Tapos Divisoria. Walang Divisoria dyan, dito ang Divisoria. Masapasig ilalim nga. Kaya Mahanap natin yan. naiba na yung mga kaya medyo Maghanap ako ng ano yung... Kasi dun sa DJI, wala. Ang advice sa akin ng DJI, hanapin ko daw yung mismong GoPro. Kasi matagal na yan. Yung may nagbigay ka sa akin na ano, anonymous na sponsor. Kasama yan nung top box. Yung nagbigay ng top box, saka yan pinapabili pa ako nung mic sa GoPro. Kaso, sa online, hirap panapan ng GoPro sa online. kasi Mm. ang DJI, may sarili na talaga silang mic. Oo. Ang GoPro, wala. Pero nung nakaraan, May biglang mayroon ba na, ano? kaya kami natagalan gawa ng nahirapan din kami mag-search. Kasi Mm. madaming, may mod na gagamitin, sobrang mahal talaga. As in, Nasa ano? nasa 5,000. Mm. Yun. Hindi, medyo natagalan ng paghahanap. Yun nga, natagalan din. Tapos, nung nakaraan, yun nga, tinapat din namin yung nag-sponsor doon na Nagalaw ko yung pera. medyo matatagalan kasi nga, sobrang, basta kakaiba yung, netong netong nakaraang buwan, sobrang daming, lalo na nung bago basta, yung pagbigay ng pera, medyo, na ano tayo din talaga. Basta yun, nagalaw ko yung pera. Sobrang kakahanap namin na medyo maganda-gandang mic. Kasi, kung bibili kasi ng basta lang mic, mayroon. Kaso ang problema, kasi tinitingnan namin dun sa mga Yung issue, magiging compatible kasi siya, kasi mahirap talaga. hindi rin magagamit, sayang din. Kaya yun nga, umamin naman kami din sa sponsor namin na sa sobrang naging mahirap yung buhay nung nakaraan, na galaw namin yung pera at humingi naman kami ng sorry talaga. Kaya ngayon kasi nahiya na rin ako. Kasi matagal na talaga yun. Top box, ilang buwan na yung top box. Kaya ngayon na kung magaling na rin sa amin, mag-check up na lang, ay may ano pa naman, may natitira dun sa pera ko. Maghanap ako ngayon dun sa Mega Mall. Sana mayroon. Pero kung wala, pwede tayo makabili lang yung mic, ay yung ano tawag nun? Adapter Sa na online kasi, GoPro. sa online, naghanap ako. May tag 2.7 plus mga, isipin na lang natin 2.8. Kaso, Tapos, ilang days kasi siya dadating. Kasi galing China. Tapos, Aalis na tayo sa sa Cavite. Cavite. Hindi na natin maaabot yun. Kasi ilang days, siguro mga 7. Kasi, May message yan. may parang Jason, punta muna ako sa upload niya pala. Sige po, kaya rin. Okay lang po. Tapos yun, inisip ko kung dadating, wala na tayo doon. Kaya inisip ko, ano kaya kung... Ano yun? Yung tag 2 plus na sabi mo, GoPro yun. Adapter pa lang yun. Adapter pa lang yun. Hindi pa kasama yung mic. Wala pang mic yun. Ang adapter kasi, yung na-search ko, adapter, tapos yung case ng GoPro. Kasi bibili tayo ng case para doon ilalagay yung adapter. Kasi yung adapter, medyo ganyan kahaba siya eh. Parang USB. Yung parang charger. Hindi pala siya Bluetooth. May, yung transmitter, wireless. yung transmitter nung mic, doon mo isasaksak. Di ba yung mic, tatlo yan. Halimbawa, dalawang mic, isang transmitter. Yun ilalagay mo doon sa adapter. Tapos yun na, magagamit mo siya. Pero yung mic, waterproof din. Kasi kadalasan pag gumagawa kami, umuulan eh. Itago mo na lang. Ikanya mo na lang Yung dito. GoPro, kung halimbawa, di ba yung pabahay, minsan ginagawa pa lang. Bagay, magagamit ko lang naman siguro pag mga may interview, di ba? Oo. Na vlog. Ngayon naman, may nirelease na ang GoPro ng mic. Oo. Ang problema,
mahal talaga siya. Magkano? Nasa 10,000 plus. Hmm. Pwede na Ngayon, siyang sabi nga ma-order. nung DJI, bibili nga nung adaptor. Oo. Bili ka ng adaptor. Tapos pwede raw gamitin yung mic nung DJI. Oo, pwede. Pwede. Kahit anong mic Pero doon, yung pwede. price nung mic sa DJI, may 10,000 yun ang pinakang mababa. Meron daw sila na mic na palabas pa lang, kaso hindi pa nga nilalabas, 2.9. Oo. 2.9. Sa GoPro din, Yung meron advice din. niya, mas maganda raw, puntahan ko mismo yung GoPro. Sa GoPro, meron din. Yun nga lang, yung Yung tigsa sabi. 10,000, wala pa, hindi pa Kaya, nire-release yung... try namin mamaya ni Ami, punta kami dun sa Mega Mall kasi dun yung binili ni Bayaw. Ano ba GoPro mo, Jason? Sabi ni Kuya. Ano to? Yung binigay ni Kuya, Di, ito yung binili ko. ayun yung ba yung binili mo? Yung kay Kuya Jojo, nandun sa bahay. Ito yung binili ko. Ano to? 10. Yan po yung binili niya, Kuya, oh. Dito yan sa Mega Mall binili ni ni Bayaw. Ito yung pinakanguna kong sahod, Kuya Born. Tapos binili ko kaagad ng GoPro. Na ano na, kapag-ipunan niya. Pinaayos ko na nga to kasi nasira na to nung nakaraan. Oo, yun doon din. Ang galing nga mag-ayos yung, ano, mag-apa talaga yung mata ko. Kaso di na siya pwedeng tulad nung dati na mabasa. Yung kay Kuya Jojo, yung binigay sa'yo, Hero, ano yun? Hero na yun. Hero 9. Yan. Hmm. Kaya mamaya, yun po yung lalakadin namin maya-maya. Pagka ano lang. Kung makahanap Kasi kami. nahiya na ako sa Nahiya na ako sa sponsor. Pag 12 or 13 kasi pwede na Bluetooth connection kahit anong wireless mic. Oh, Oh. pati Kahit ano pala. May Bluetooth na daw. Ganun Oo, po yun ba? nga. Pag ano kuya, Mm. pag below 12, adapter kailangan mo. Opo nga kuya, nakita namin sa online nasa 2.7 kaso galing pa siyang China. Kaya ang ano namin sana, pag halimbawa, in case kami makauwi sa 17, kasi 16, alanganin kami makasakay. 17, doon na lang ako o-order. Hindi ang gagawin ko yung sa akin lang naisip sa isip ko. Mas gusto ko kasing bumili sa personal. Para kung sakaling may defect, di ba pumunta tayo dito sa Maynila, pwede natin ibalik. Pag sa online kasi, parang hirap pag may problema eh. Tapos ang ano ko, kung halimbawa yung adapter lang muna yung mabili ko, utay-utayin ko. Saka naman yung sunod. Yung adapter kasi pag nabili mo yun, kahit anong mic, pwede na. Pwede na. Kahit yung adapter lang muna yung makuha ko. Kaso pag sa mall, baka abutin yun na nasa 2.7, Pwede na. Pag halimbawa, 70. mas mahal doon, Basta, kung sa 5,000. nasa 2.8. oh, Nakita ko sa online, may tag 4,000. Parehas Wala. lang naman. Kaya inisip ko, doon na lang umorder. titingin ko pa rin. Gusto ko makita sa personal yung ano, Kasi yung na ano, gadget. nanood ako sa mga ano, mga, ay si Ate Margie. Hello Ate Margie. Pag 12, 13 pala, pwede ng Bluetooth. No? UTI yan. O baka dun sa higaan, matigas. Hello Ate Margie. Kuya Born, hello daw po sa mga Ate Margie. Ayun, try namin. Pag wala naman, di Uy, yun lang, uwi. ano lang naman, isang sakay lang. Ate Margie, hello. Kuya Rene, sabi na Ate Margie. Hello Ate Margie, kamusta yung birthday ni Kuya Roy? Kumusta yung kantahan? Kamusta yung kantahan? Napaos ba si Ate Bidang? Hello sa 7 viewers Hello. at sa 6 na nag-like. Ngayon si Jason nagyayaya sa mall. 9 Nahiya, viewers, hello. nahiya naman ako mag-mall. Wala. Hindi. Ano? Hindi talaga. Pumunta talaga kami ng Maynila dito. Nung check-up ko is dala namin talaga yung konting damit lang talaga. As in, short lang, t-shirt lang na ganito. Tapos na baga. Chinelas. Hindi kami nagdala ng ano, panglakad na ano. Kahit ganun lang yung dala, tapos na baga.
Hindi, yung mga damit natin parang Sige, pang lang. ano lang. Sakit lang naman ko. Yung kaya ng paracetamol. UTI yan, Jason. Yung kaya madaming tubig. Masaya po kahit tulang kami ni Ate Bidang. Kami ni Ate Margie. Hinahiyang ako maglakad-lakad eh. Si Jason kasi panay ano. Kasi maglakad ganito nga. Sakit na ng katawan ko sa ano. Kahiga. Kahiga. Ikaw Kuya Bern, kumusta na talaga yung ano mo? Okay ka na? Anong oras natapos yung ano? Anong oras na kauwi si Ate Bidang? Bumiyahe na kami ni Kuya Roy noon eh. Punta dito Santa Misa. Hello sa lahat. Mga ano, maya mga antay. Mga Ano 3. oras na ba? Ano na to? Alas 2. Masabi nga ba? Wala ko alam na GoPro store sa Pinas, pero alam ko Henry's camera not carry ng GoPro product. Di mo kasi ano eh, Kuya Bern, ito sa Mega Mall to binili ni Bayaw. Sa Mega Mall po. Hindi pa Noong 2000, anong taon ba yun? 24. Basta binili yan, tanda ko, nakaborol yung asawa ni Gatchi. Ano taon ba yun? May 3 years na ba? Wala pa. 2 years pa 2 years, na o toy parang ganun. Kasi dumating yan, ano eh, pinadala yan dun sa pinsan ni Kuya Noli. Kuya Makbal, hello. Hello Kuya Macban. Sabi ni Bayaw, sa Mega Mall daw Sa eh. Mega Mall daw to Kuya, Mm. pero ano siya, di ko natin natatanong yung store. Tanungin mo para pagdating dun, i-search na lang natin. Malaki ang Mega Mall eh. Oo. Nalilito Lahat na. daw mga GoPro doon, Kuya Bern eh. Oo. Kasi Baka toy. meron dati kasi alam ko wala. Oo. Yung DJI, yung mayroon talaga. Kalat ang DJI Oo. sa SM Santa Mesa nga meron. Sim Santa Mesa, yung ano, yung ano doon, yung DJI na Action 5, tag ano siya, 23 ata yan, 23, 25, basta may picture ako dyan eh. Ito kasi ang GoPro, laban yun sa ano, adventure. Ang DJI Ang naman, kagandahan sa DJI, may night vision siya. May night vision. Pero yung GoPro, talagang ito, nalaglag na to ng ano, nalaglag na to dun sa ginagawa dun kay ano, kay Crystalline. Laglag to. sa second floor. Oo. Doon sa taas mismo, sa bubong. Doon kami sa bubong nun. Laglag to. Nakatayong ganyan. Laglag siya. Wala, di nasira. Boy pa rin. Paglaglag nga, boy pa rin. Ay, si Kuya Maki. Hello, Kuya Maki. Hello, Kuya Maki. DJI na ngayon. Oo nga, Oo. naubusan na si GoPro. Pero yung GoPro kasi, may ilalabas din siyang mic. Pwede na siyang i-order. Pero yung mamahalin pa lang ang nalalabas. Yung tag 10K, wala pa yung mura. At tingin ko, malalaman natin yan doon. Ito try namin window shopping. Ito shopping. Ay, syempre, silip-silip lang muna. Mahirap, maging, Isang sakay lang naman. mahirap Mega Mall. maging Saka ilang taon na rin na bago kami nakapunta dyan. Dyan kami unang nagkita ni Amin na unang date namin. oo, galing siya sa probinsya. Pero ako nung pabalik-balik na ako ng Maynila, nagtatrabaho ko nun. Tapos, nung tapos na siyang mag-aral ng high school, magka-college na dito sa Don Bosco.
Bumawa Maynila siya. Siyempre, sumabay ako. Sumabay ako, nagsabay kami bumiyahe. Tapos, nagiwalay kami. Saan tayo nagiwalay nun? Cubao. Hindi, sa Alabang ka ata. Ako sa Bumaba? Cubao. Ayun nga, nag-alabang pala ako kasi pumunta ako ng Las Piñas. Ikaw naman, dumiretso ka. Bumaba ka dyan sa Boni. Oo. Kasi sinundo ka. Tapos pag galing namin, nagiwalay namin doon, nagtrabaho ko. Ilang buwan muna kami din ito nagkita dito sa Maynila. Tapos nagtrabaho ko doon sa Pasig, sa San Joaquin. Tapos siya nag-aaral na. Magka-chat kami. Ano, chat na ba yun? Text. Text pa lang yun. Text pa lang, wala. Wala pang Wala chat. pang Facebook. Text pa yun. Text Mga- pa. Yung mga Oh, cellphone natin. diyan kami nagkita ulit. Diyan sa Mega Mall na sabi ko sa kanya, punta tayo doon. Sakto doon. Ilang taon na rin simula noon nung nagkita kami, di na kami nakapunta 2000 ron. ano pa yun? 2011? 11 ba? O Di ah. 12? 10 nata. 10 nasa Hindi. Pasig ako. 11 Kasi- ako nag-graduate eh. Nung Nagsi- high school eh. Ha? 11 ako nag-graduate ng high 11 school. ba? Basta first year college ka pala. 2011 Pwede. yun. 2011. Kasi pag 12, nasa ano na ako, Paranaque na eh. Isa lang nilabas na mic ng GoPro dito. Alam ko nasa 170. Basta nga Kuya Born, ano eh, na-search ko. Nasa, yun nga, i-search ko nga ulit. Wait lang. Hmm. Palagi may bumabalik na alaala parang Jason. Yan totoo Diyan yan. ako graduate ng elementary Don Bosco Mandaluyong. Ay, nandiyan Sino? pala si ano, Sige. si Kuya Borno, diyan. Yung dyan sa unahan. Diyan lang sa harapan Oo, ng oo nga. ano, sa una ng marketplace. Diyan ba Kuya Born? Sa harapan Si Abo dito sa ano, Don Bosco Santa Mesa. Bima pa. Eh, ang tinatawag kasi nila Don Bosco, pero hindi Don Bosco. Alin? Ang ano ko, Ano yun? sa Loro Bicuña ko, dito sa kabilang Pero sa loob ng side. Don Bosco. Don Bosco yung compound, pero Oo. yung ano kasi Sa loob. sa mga madre. Mm. Diyan talaga ako nag-ano, Laura. sa Laura. Ah. Ayan. Kaya nga alam ko yung Mornesi kasi doon. Ano. Si ate mo. Diyan din kami lahat. Sa ano. Pero nagtatrabaho siya doon sa ano. Diyan nag-graduate si ate din. Oo. Yung ate Pero ko sa kasi, pa rin ng Don Bosco kasi sa loob ng Don Bosco. oo, diyan kami magkakapatid. Oh, diyan lang po. Oo, dyan. Ito lang oh. Unaan lang. Kaya nga pag ano kami sumasakay, Don Bosco magtatanong, saan bang Don Bosco sa Mandalo? Bima pa. Oh, Bima pa o sa ano? Kaya ba yung marketplace, buhay pa din. Oo. Nilalakad lang namin yun. Marketplace. Yung malapit sa marketplace. Alam niya ni Kuya Born. Ganun pa rin yung amoy. Eh ba, mas malala na yung amoy ngayon. Mm. Doon. Yan yung ginaging namin Kuya Born ni Pula. Simula dyan sa marketplace kasi traffic. Abot dun sa ospital ng Santa Ana. Kasagsagan ni Pula noon sa training. Nagja-jogging-jogging. Tinakbo namin yan. Hingal si Pula. Mula ako, di ko talaga nararamdaman yung pagod nun. Nung nanganak ka. Oh. Takbo, layo nun. Si Pula, pagtingin kay Pula, ano na, pagod na. Nilalakad lang namin Kuya Makbal. Yung, Marketplace. May kalayuan pero carry naman Lapit lang lakadin. yan. Malapit lang po sa amin. sanay kami sa lakaran. Sa Saan? probinsya. Sa probinsya kasi. sanay Naglalakad kami. nga kami ng 2 oras. Lalo ako, nung binata pa ako, minsan naglalakad Sa ako school, ng naglalakad din kami. puro lakad lang. Tumatawid pa kami ng bundok. Minsan, 5 oras, 3 ganyan. Yung Balatan, lugar nila Rica. Simula dun sa lugar namin, nilalakad lang namin pero bundok yung ano, dadaanan. Tatawid ng 2 bundok. Pangalawang Ito yung bundok sa sinasabi kanila. ko, oh. Itong adapter, ganyan ang bibilhin. Ito, oh. Ito, kuya, di ba? Ay, ang lakas kasi ng ano ng cellphone ko, eh. Ayan, oh. Ito yung adapter na dapat bilhin. Ang sinasabi ko. Akala ko, yung sinasabi mo, Ayan, doktor, yung parang tulad ganito, yung nakaganyan. Eh, mas mahal yun. Nasa 5,000 lagpas yun. Mahal pa yun. Di ibig sabihin pag ganyan, Ayun yung mic niya, oh. Kaso, ito,
Ito, nasa $159. Ayan o, kuya. Hindi ba? Hindi ata kita eh. Ibig sabihin, yan pala. Ayan, kuya, oh. Nasa ano. Ito yung available. Available na siya. May dalawang transmitter, may dalawang mic. Ganyan. Yung eto, yung isa pa lang, coming soon, yung tag $79.99, hindi pa siya available. Yung Ibig sabihin transmitter pala, ma, din, nasa $50. nakalabas yan dito. Oo, kaso bibili nga ng Kasi case. dito yan eh. Yun nga, dito isasaksakan, tapos bibili ng case, kumbaga pa ganyan siya. Oo. Ganon siya. Dito siya ilalagay. May case na bibilhin. Ayan. Ayan yung adapter na ano. Nasa $70. Kasi, ay, lobot na. Charger. Ayun o. Hindi yan. Yung adapter niya, nasa $69.99. Kaya, ibig sabihin nito, nasa 70. 70 times, ano, magkano bang ano ngayon? Magkano ba ang dollar ngayon? Uy. Yung GoPro adapter talaga yun, sinasabi ni Jason, parang case. Oo. Opo, kuya. May ganun, kuya. Kaso, Kasi pag ganyan parang modang ba, masisira yung GoPro ko na China yung pinakita ni Ami. kung maulanan. Sa ano po siya, kuya, sa GoPro mismo. Sa official site siya. Pero may nakita ako kasi ganyan, kuya, ano? China talaga. China talaga siya. Ay, nawala na yung sinearch ko. Kasi nakita ko kay Gwen. Si Gwen may ganun eh. Tapos yung mic niya, dito rin nakaano yung nakalagay mo. Oh. Ma, dito. Dito. Oo, yun nga. May nakalagay dito ng mic. Mahal Tapos nga yun. yung kay Gwen, may ano pa, may flashlight na maliit dito sa ibabaw. Kaso di ko natanong kay Gwen kung magkano yung bili niya noon. Kasi man. Kasi subukan lang natin kung kaya lang ng ano. Pag di kaya, pwede natin utay-utayin. Ay, lang. Kahit yung case lang muna, ma. Ano siya, kuya, sa official store talaga siya ng online ng GoPro. Sa online store talaga siya. Nakita ko, pero yun nga yung adapter na yun, may China din. May China din siya. Yun, tag 27 lang siya. Pero ayun kasi nasa halos $70 yung sa GoPro. Na nakaka-order, may 360 na nga sa GoPro. Yung mic niya is available yung tag $170. Kaso, yung isang peraso, hindi pa siya available. Hindi ka sabi ko, utay-utay lang muna. Yun. Yun lang muna yung gusto kong bilhin kasi malay mo may... Adapter talaga na yun. Oo, yun lang muna. Sa sunod, kasi pabalik-balik pa naman tayo dito. Ang isa na sinasabi mo na parang case, Oo, yung parang Note case nga. yun. Ito O yan, ano, yan yun. Kahit yan lang muna yung mabili ko. tag ano talaga to, mahal talaga to. Kahit mahal, kung baga, Ito yun o, kuya. maano ka naman. Yung Kung ganyan yun, kuya, o. Yung parang ganyan. magagamit mo naman ng matagal yan, bibili ka ng mura, tapos masisira pati yung GoPro. Ayan. Palagay ko kasi ito eh. Kahit mahal yan, ma. Sa sunod naman, yung iba naman yung mabibili. Ito nga GoPro, di ba? Una kong bili, ito lang. Tapos di pa natin nagamit kasi wala pang handle. Tapos di mo pa rin pinagamit kasi wala pa. Ito, tagal nito. Dumating na to sa akin. Buwan pa to bago ko nagamit. Oh, buwan pa bago pinagamit niya. Tinago ni Ami. Pinagamit niya sa akin. Binilan ng ganito. Para daw pag malaglag. Tapos nilagyan pa to ng naka-tempered to. Tempered dito, tempered dito, tempered dito. Kaya iningatan namin talaga to. Yung GoPro microphone kasi mahal talaga. Utay-utayin natin. Sige, try natin mag-window shopping mamaya. Tingnan natin.
Ngayon mga ano, pagkababa nung kinalas ano tayo, maligo. Kaya mali mo, tingin-tingin lang tayo. Charge mo na. Isaksak mo. Kala ko lobat, 85 baga. Alin? Cellphone mo. Sa akin yung sa'yo. Asan na? Yung sa'yo ang lobat. Sa akin? Pali ko. Pero try namin, maghanap-hanap mamaya. Wala namang mawawala kung ano. Abangan nyo na lang sa vlog. Iniwan ba yung susi ng bahay? Oh, pinaiwan ko kasi alis na ano. Nandyan. Ang sabi niya naman, doon daw kami sa... Ano yun? Yung isa sinasabi mo? Alin? Yung sabi ni Bayaw na... Huwag doon kasi may mga invitation doon. Hindi ko alam. Dito! Ano ba? Green Hills. Ah, Sabi mo Green Hills. hindi, tatanong nila. Oo. Kasi yung naisip ko kasi yung adapter, magagaling din sa China. Eh, syempre diyan, meron na din yan. Parang in Ang sabi case, nito mo? China yung pinakita ko doon Oo. kanina. May ano siya, may GoPro din siya. Kaso yun nga, mahal din talaga. Eh, pero ito try namin, yung best pa din yung mabili. Ano, bumaba ng pagkain mo? Pwede naman hilo. Wala kasi tubig eh. Dating iniinom ko. Hello. Sa Green Hills meron doon China sigurado. Yun nga, Yun nga. Kuya Bal, yung naisip ko eh. Sabi ni Bayaw, baka daw ano, mga China. Yun nga yung naisip ko kasi isip ko, yung adapter is magagaling din sa China. Sigurado sa Green Hills meron na din eh. Kasi ganun din naman eh. Eh, in case lang na sir, halimbawa, makabili ka, eh, magbabalik mo dyan. Malay natin, medyo... Kasi ang hirap mag-decide kasi. Parang nahihirapan kami sa Vera Mall. Saan yun, kuya? Eh, medyo ano pa kami. Saan mo yung ano sa lampas mo? Andoon. Pagpaligo ko ma, hindi kita mo. Sakit talaga. Hindi, uminom kasi kayo kahapon eh. Hindi. Bago nag-inom, may nakakaramdaman ako. Mas lumala ang may UTI. Pag nasa Quiapo kayo, alam ko, meron Henry's camera doon. Hindi ko lang alam saan doon. Henry's camera. Nakikita ko yun kuya sa online. Hindi. Sa Green Hills. Meron dito sa online eh. Doon muna tayo sa ano. I-search ko nga. Tapos sa pupunta naman kami. Baka bukas kaya po kami Kuya Born. Para yung mga bibilin, mabili na. Para sa yung usapan kasi namin alis 17 talaga. Kasama namin si Bayaw uuwi din. 17. Pero kung ang usapan namin nami, pag check up ni Ami sa sa 16, pag sinabi na may check up na pagitan lang isang linggo, ang uuwi lang sa 17 si Bayaw. Kami maiwan dito. Tapos hintayin kami ni Bayaw doon. Pag umuwi na kami, siya naman babalik. Kailangan ni Bayaw umuwi din doon. May mga ayusin na kasi doon. Okay. Pero sana may check up na kahit mga 3 linggo. 3 linggo, uwi talaga tayo. Nakikiusap na yung anak namin. Baka daw hindi na kami kilala. Kawawa naman. Saglit nga lang. Saglit nga mo. Try ko nga kuya dito sa online. Kung meron sila.
Ano? Masakit? Huwag na katayo ako muna. Etong July 19, mag-start na kami. Ang gaya ng, basta ganito kasi. Hello, si Seven. July 19 ang start. Ito, linggo, July 19. Ang sa akin, 17, ay na 8. Siguro daw 8. Ano? Ano, nahanap mo? Sa Henry's, ano yung sinabi ni Kuya Boy, naghanap ako Meron. dito sa ano, sa online. Nakikita ko siya eh. Tanungin ko kung meron. Yan na yun. Yun sa live nila. Nakita mo kung yan. Yan. Eh, nag-online ano sila eh, naka-live sila eh sa TikTok. Ang tanungin mo nga. Ano nilalab niya? Mga camera. Ate Jesseline Nilo po. Hello, Ate Jocelyn. Sabi natin Jesseline. Hello daw. Kasagot na siya. Heaven viewers, hello po. Ang bubo pa yung nakalive ah. Iba yung... Amy, wala po, Ma'am Amy. Not available po for Ma'am Amy natin. Wala. GoPro adapter natin, guys, is not available. Wala daw. Not available. Not available daw, Webon. Nakalive sila. And guys, sino ba magpo-proceed dyan? Comment lang kayo right now sa live ko. FC55, lahat ng kulay na dyan. Ano? Available na po. Wala. Thank you po, Ma'am Amy. Thank you so much din po. Wala sila. Wala. Wala daw kuya. City 100. Check mo available. Wait lang guys, for a moment. Nakalive. Yun na lang, tingnan natin sa Mega Mall. Try natin. Alam mo doon meron. Eh si sana all GoPro hindi ko afford, mahal. Sabi ni Ate Jocelyn. Ate Jocelyn nag-ano Mahal din. talaga. Mahal po pero ano, pinag-ipunan po talaga yan Pinag-ipunan ni ko. parang Jason. Ano to, yung una kong nabili ko talaga to. Kasi nag-usap kami nito. Sabi nito sa akin, nung unang pagbablog ko pa lang, in-advise niya sa akin, dapat ang unahin ko daw yung mga gamit sa GoPro. Tapos, yung mga damit na susuotin kasi Harap para na. pag may vlog daw na hindi construction, presentable naman na harap sa tao. Kasi kami talaga pag nakikita kami, lalo pag mag-house blessing na, tapos may mga tao, so sabihin nila, ito, yan yung mga vlogger, may narinig kami dati na, mga vlogger ba yan? Yan ba yung mga vlogger sinasabi? Kasi construction nga yung ano namin, nasabi niya yun. Sabi ko naman sa kanya, hindi kung gusto mo ako, yung pinakauna kong sahod sa YouTube, yun ang ibili ko ng GoPro. Yun. Umuo naman siya. Kaya yun, pinadala ko kay Bayaw. Naganap si Bayaw. Pero ilang buwan din yan. Ilang buwan? Hindi yan isang buwan lang. Hindi lang isang buwan. Kasi Grabe ang... unang sahod mo, mag-iipon ka muna eh. Tapos, maiipon yun eh. Antayin mo pa yung Google AdSense bago mo ma-withdraw yung pera. Ilang buwan na sa... Siguro ano to, 3 buwan. Oo. 3 buwan. Ito yung kinita ko nung na-monetize ako dun sa ano eh, Bulacan. Magsama ko kay Kuya Noli, doon ako monetize.
Yung pag-vlog ko dun na sa ano, naipon to eh. Sa live. Kay Ate Margie. Pagsimula ko kay Ate Margie tapos kay Balit. Ito na yun. GoPro. Hindi to sahod ng isang buwan. Opo, madami Ano lang, pinagdaanan. 3 buwan. Pero yun ang pinakang una kong, unang withdraw. Pero Unang withdraw. Ate Jocelyn, mapag-iipunan natin yun. Tapos, ano to, dinagdagan pa to namin ni Ami sa tindahan. Kasi kulang yung unang sahod ko kulang. Dinagdagan namin sa tindahan kasi may ipon kami nun. Yeah, yun. Kaya sa team, ako yung unang nagka-GoPro na bili talaga na galing sa YouTube. Ano? Eh, how much bili mo? Ang mahal niyan. Ano po to? Umabot siya ng 18. Yung unit pa lang po. Oh, Wala 18. pa. Wala pang memory card. Yung memory card kasi medyo Wala may pa po kamahalan yun. din yung memory Yung card. 18, ano to? May battery na siya nakasama, isa. Wala pa siyang memory card. Yung memory card naman, Tag 2. binili ni Bayaw din dun mismo sa ano ng GoPro, tag 2,000. Kaya umabot ng 19. Ay, 20. Kasi tag 2,000 yung ano, yung memory card nun. Umabot ng 19. Tapos may binili pa si Bayaw nun na limutan kung ano yun, nung binili. Tapos di pa to kasama yung handle. Umorder pa kami ng handle. 500 plus. Tsaka ito pa. Ito. Tapos mga tempered. Basta bago ko to nagamit, itong GoPro na to, bago to nagamit talaga kasi nung dumating na to, tinago niya. Hindi mo na pinagamit kasi baka raw masira ka agad. Kasi wala pa nga mga protection sa kanya. Ito walang handle. Bago to nagamit ko, simula pagbilang hanggang sa mga accessories, umabot siya ng 30. Bago ko yung nagamit ang GoPro na to. Kaya ito iniingat-ingatan talaga kasi napaka-memorable nito na gamit. Ay, Hello. si Ate Sarah. Hello, Ate Sarah. Tali na kami Santa Mesa, Ate Sarah. Nasa Santa Mesa na kami, Ate Sarah. Hinatid kami ni Kuya Roy. Miss me, mega love shout out. Pero kaya iyakang-iyakang yun, Ate Jocelyn. Yakang-yaka yan. Mm-mm. Pag ginusto, Ate pinag-ipunan. Jo. Tapos mga si Kuya Jojo, yung shoutout kay Kuya Jojo, Hello, Kuya binigyan Jojo. ako ng GoPro. Kaya pag sa pabahay, yung GoPro kong dalawa. Pag may vlog na, alimbawa, may ito, ginagamit ko dun. Tapos may isang vlog na pwedeng gagawin. Tag-isang GoPro yung ko na gagamit Layo, ko. buti naman layo Oo. din ang biyahe niyo. Pero pag hindi naman kailangan ng isang GoPro, ay tinatago ko nandun. Tulad nung nasira to, may pang-backup ako. Nasira din yun, nagkamuis. Nasira na to, pinaayos ko, nagbayad ako ng 2,000 plus. Need ko pala mag-ipon ng bonggang-bongga. Opo. Oo, kaya yan, Ate Jocelyn. Kami nga, talagang grabe ang yung disiplina. Ipon. Grabe yung disiplina namin nun kasi, syempre, pag may iniipunan ka talaga, may mga bagay kang hindi mo magagawa na At siyempre, salamat sa mga mga viewers. sa viewers. Sa viewers dahil sa panonood at sa mga sponsor po na nagbibigay din sa mga pabay project. Kasi dahil po yan sa inyo, may vlog kami as panonood ng mga viewers. Ito na po yun yung pinanonood nyo ng mga vlog namin. Yung Nagkaroon ako ng ganitong gamit na ito kasi talaga pag ganito gamit mo o DJI man o GoPro, mabilis siya. Alam mo, may gusto kang videohan, isang click mo lang, video na kaagad. Yung cellphone, kasi naranasan ko yung cellphone, ilang buwan din, pupunta, hanapin mo pa yung kung nakalock pa, password, wala na yung bablagan mo. Kung may biglaan na gusto mong makunan. Tsaka ito, hindi siya nakakahiya kahit sa maraming tao. Kasi nandiyan na talaga yung hiya, lalo pag mga baguhan tayo na vlogger. Kasi naranasan ko yan. Dito pag komportable ka.
Kahit tumakbo-takbo ka, hindi siya magalaw. Kuya Hindi siya Macbao, masakit hello. sa ano, mata. Sabi ni Ate Sarah, Tito Bern, hello. Matagal pa ako magkakaganyan, magdalawa na ang college ko. Ayun, may... Next year yung ang pinaghahandaan. Pero Oh, yun tsaga-tsaga nga, lang Ate po. Jocelyn, Makaka... yung bili mga ka rin po priorities niyan. talaga. Mm. Yun na muna. Pero malay mo may mga talaga. priority. Pero bago namin talaga nabili, grabe ang sakripisyo talaga. Kuya Maki, Megal, hello, sabi natin. Madami din kami pinagdaan, makamit lang yung mga Oh. ganyan. Pero yung, Tita Hi, sabi niya. yung mga struggle, madami kaming struggle, pero hindi namin masabi dun sa camera. May mga pagkakataon din talagang, siyempre, susuko Ay, ka talaga. kaya niyo po yan. Susuko ka Kasi- din, pero siyempre, pag gusto mo din, Kaya talagang, mas magandang gamitin yung gamit na ano, yes yo, tito, yung tito, galing sa pinaghirapan. Kung mabili mo talaga, kung baga nakaka-proud sa sarili kung Maunin na ako sa English. yung isang gamit ay mabili mo na ano, galing sa pagod at hirap talaga. Sige kuya, pahinga ka muna kuya. Sino? Si kuya, muna sige, na daw, kuya. bawal daw magpuyat. Tulog ka na po kasi anong oras na? Mamaya-maya din po, mag-out na rin po kami kasi ano kami namin. Bawal magpuyat, puyat ka na nga kuya. Hello Kuya Hawk. Kuya ho, hello. Pahinga ka na muna kuya Bern. Ano daw sabi ni Ate Jocelyn? Yes, kung sa harap ng camera tayo, happy tayo, pero sa likod, may mga downs na Yun, nakatayo. tama po kayo Pero sa ano lang, sinabi niyo yan. keep Mm. fighting yun lang, Ate Jocelyn. 10 viewers, 11 viewers sila po. Night night tito, sabi ni Ate Sarah. Yan, pahinga muna Kuya Born. Kuya Bern, good night. Yan ang oras na. Sabi ni Ate Salamat sa Jocelyn. pag-tune in Kuya Thank Born. you Kuya Bern sa ano. Love. Wala si Kuya Roy ah. Good Good night night, all. Sabi niya, sige po. Kuya ho, iwasan niyo nga yung magtawagan ni Ate Sarah ng lablab. Kasi may mga lablab din dyan na hindi lang nagsasalita eh. Baka makilablab din yan eh. Baka tatlo na kayo magtawagan ng I'm back lablab. sa pag... Sili. Ha? First honor bro rin. Oh, si Kuya Yeah. Roy yung first honor. Hindi kasi nag-premiere kasi sa pula. Nag-ano. Si Kuya Nag-upload si Rene. Pula. Wag muna kayo magtawagan Ate Sarah ng lablab kasi baka may makipaglablab. Kuya Ruel, mag-love shoutout. Sabi ni Ate Jocelyn. Sabi ni Ate Jocelyn. Inggit sila Ate Ami, di ba lablab? Kaya yan, Ate Jocelyn, go lang ng go. Upload lang upload. Tuloy lang sa vlog. Ganun yung ano. Pero wag kalimutan ang sarili. Oo. Kahit upload ng upload, yung sarili ang unahin. Wala nang ibang mo sumingit. sumingit. Solo mo ngayon yung love. Kumusta kaya si Kuya Papi? No, parang Kuya hindi Papi. pumapasok sa atin si Kuya Papi nung nakaraan. Baka busy. Hindi yan maingit Kuya Lablab, magkasama sila eh. Punta kami Mega Mall. Nganod. Mamaya Ate Sarah. Mag-date nga kami neto ni Jason. Mega Mall, babalikan namin yung unang pagkikita namin. Unang date namin dito sa Manila, Mega Mall. Unang date namin, hindi pa kami kumain. Oo. Kasi ano pa lang, nagsisimula ka pa lang magtrabaho, wala ka pang trabaho na. Kakabalik ko lang, dating trabaho ko. Tapos ako din, syempre, Nag-aaral. mag-aaral, estudyante, walang budget. Sinalubong ko to dun sa overpass. Kaya yun na Tapos unang punta ko rin dito sa lugar na to kasi pag sundo niya sa akin, sumama ako pupunta ron dito. Para ako alam ko kung alimbawa gustong pumunta sa kanila. Alam mo yung tinandaan ko dito yung yung building ng Illumina na yan. Yan yung Bilhin na ba yan? Oo, Dati? tayo na yan. Yan nga yung pinandaan ko eh. Parang hindi ko siya, parang nakita ko siya ginagawa Hindi pa. gawa na yan. Diyan ka pala ako bababa sa nag-iisang building lang yan dati. Ngayon mayroon ng iba. Sa Illumina. Good night to Mm. bro Born, love you. Sabi ni Kuya Hawk. Oo nga, love.
Ilang oras ba yun? Ma'am JD, mega love shoutout. Perang oras biyahe 1 niyo hour? kagabi. Nasa 1 hour lang ata. Parang isang oras po. Yung biyahe Parang namin. saglit lang, parang saglit nga lang Ate Sara. Parang hindi namin namalayan yung isang oras kasi Puro tawanan sa biyahe. saka skyway din kasi yung dinaan. Parang hindi nga nag-isang oras eh. Parang nga, pero Kasi naglakad pa tayo eh. Doon Hindi tayo kasi- bumaba eh. pagtingin natin nasa oras na sa 10:40 na Oo. eh. Dito na tayo, nakaupo na tayo Oo. noon. Pero umalis kasi Parang tayo. kulang isang oras yung biyahe. Kasi umalis tayo doon nasa 9:10, 'di ba, nung naggas o nauna na tayo umalis nun. Ano daw sabi na ano? Saan ba kaya dito sa Manila host? Dito kami sa Santa Misa. Sa may Bimapa. Oo, Skyway nga daw kayo. Opo, Nag- Ate Sara sa Skyway. Nag-skyway po kami. Bilis. Tapos si Kuya Roy, Bilis din higupin nung tollgate. si Kuya Roy yung naggas, siya pa din yung nag-tollgate. Sabi ko nga, ako nakako mag-gas. Ako na rin mag-tollgate. Di, ako na. Sabi na. O, yun niya talaga, siya. Kaya nakakahiya naman sabi ko kay Kuya. Nasalamat kay Kuya Roy, malaking tulong yun. Kasi kung ngayon kami babiyahe, tapos nag-commute kami, yung bit-bit ko dami, yung bag na malaki, yung piano na dadalhin Alam ko namin dyan sa bahay. Sa Bimapa, sabi ni Kuya, ay, alam si Kuya. Madaming alam dito si Kuya. Mm. Dito kami sa Bimapa, sa barangay 601. 601. Very good yun si Kuya. Isla. Ron. Tinatawag to na isla. Santa Mesa pala kayo, sabi Ate Jocelyn. Santa Opo, Ate Mesa po. Jocelyn, pero nung sa Cavite kasi kami. Nung kahapon, sa Cavite kami. Pero pag, Bumalik na kami dito sa Santa Misa. kasi mag-check up ako sa 16. 16. At magdadaan muna kami, may hinahanap kasi kami. Kasi ako kasukasuhin. Tsaka ano tayo, Sana ano ko nga, mamaya mahanap ko na yun. magpapalit salamin tayo at Tapos yung salamin niya, ano nahihirapan na. ako sa salamin ko. Bukas, kaya po kami bukas. Parang tumataas ang aking astigmatism na naman. Mm. Very good yun si Kuya Roy, sabi ni Ate Sara. Oo, dyan ako 2000 hanggang 2003, sabi ni Kuya ko. Tagal. Baka Sila, tagal na sila dito. Baka may jowa ka dito, Kuya Ho. Oo. Kung dito ka mismo, baka kilala mo si Lola. Kasi legendary yun dito. Hindi, lawak ng Santa Mesa. Kaya, Ato PUP, Santa Mesa pa din. hindi nga yung Bima pa nga. Dito na Sa Bima pa, ang Bima pa ang tinutukoy nila. Sa to, kabila. papunta ng SM. Oo nga. At Tito Danny, doon nakatira. Yun yung tinatawag ng Bima pa. May pamana. May morning Yung SM, side. nilalakad pa May rin natin. paraiso. Magpalit ng salamin si Ate Ami. O Kuya Makbal. Baka yung lens Yung ano lang naman, lens. Ito, okay naman to. Okay naman siya. Yung lens lang kasi sobrang ano niya. Malala ang astigmatism pa din. Sumasakit ang ulo niya. Hindi kumikirkip ang ulo. Baka tumaas ng kaunti ang ano. Yung salamin ko, naiwan ko. Ano lang naman yun, anti-radiation. Sa akin kasi Kapag nag-i-edit. may 50 na yan kabilaan. Sabay kami na nagpa-check up ng mata. Sa kanya, grade 1 ba yan? O, 50. 50. Sa akin, Papasok sa Pure Gold malapit sa Station 9. Diyan. Yung Pure Gold Station 9. yung, Baka dyan sa Green Hills. Ay, Green Hills. Sa San Juan ba? Sa San Juan ba? Yun nga yung Pure Gold eh. pure gold. Tsaka dito sa ano, Stop and Bago Shop. na yan. Stop and Shop. Baka Hindi. stop and shop. Kasi Ang doon na pure may gold. station din eh. Doon siya nakatira. Papuntang ano. Diyan nakapwesto yung hubby ko dati Santa Mesa nung fixed post pa lang siya. Mga armored car. Dyan lang. Ay, ito lang. Tapat po ng ano, Don Bosco. Tapat ng Don Bosco, Oo. madaming armored Diyan car kami Ate dumadaan po. Jocelyn. Diyan Bro, kami dumadaan. Mega love shoutout. At mayroon din dati Ate Sara, mayroon ditong taga Malawag dati na nagtitinda ng kantin. Mga bermas. Bermas yung apelyido. Rolling Bermas. Hindi ko alam nasa na kaya sila ng FTI. FPO. Kasi may mas malawak daw yung ano nila doon.
Yung canteen, oo, sa FTI. Armored ng A top na Oh, dito yan. Ito lang naman. Walang ano dyan, iba. sari. Sari. Sadi po, sadi Agiyan na mo. Dito sa daanan namin. Taga Malawag. Taga Malawag, Bermas, si ano, Rolly. Oo, uncle ko yon. Third cousin na Oh, ganun niya pala. Oh, kaso wala na sila ngayon dito. Ang alam ko, nung dati, ang alam ko, doon sila sa ano, kasi mas malaki yung kantin nila sa FTI. Doon sa FTI lilipat. Kasi ito parang, ano po, nakasanla sa kanila. Walang upuan sila dati dyan. Ngayon pa din. Oo. Tapos parang tinubos na sa kanila. Ate Jo, simple Doon kami bumibili sa kanila dati. Si Kuya Rolly. Maitim na lalaki. Na kasing tangkaran ko lang. Nasa Bicol na sila. Ah. Bicol. Nasa Bicol na pala. Pero alam ko may kantin pa sila sa ano eh, FTI eh. Tatlo ang ano nila eh. Tapos dito banda sa Paranaque ata. Meron din sila. Nakalimutan mo, Yung ang nasunog. natandaan ko lang FTI yung malaki May nila. kwento No? kasi yun sila. Mm. Kaya daw hindi masyadong umiimik yung asawa niya kasi yung kantin nila dati na Nasunog. nasunog. Parang Ah. nahirapan siya kasi parang nawawala daw sa sarili. Naghahatid ako dyan ng pagkain niya kapag Straight Ah. ang buhay niya. Ay. may makbal, hello, sabi niya Ate Jocelyn. Oo, Bima pa pala kayo lapit sa SM Santa Mesa. Sa Stop and Shop naman ako. Wala pa yan SM Santa Mesa dati. Yun nga binabanggit niya, yung Pure Gold dun sa dolong Stop and Shop. Ayun. Yung papunta ng release ng train. May pure gold pa din kasi doon sa unahan mo. Nandun pa din yung... Puntang station ng Santa Misa Station, Santa Misa. Nandun pa din yung ano, pure Maaari gold. na po kayong sa Pero mga ito- bumaba ng Santa Misa Station, Santa Misa. Doon kuya... Tapos yung train yan, gaganyan na yan pag Santa Misa na. Kasi may pala. Gewang na. Iiwang na. FTI Station, FTI. Doon sa ano, Kuya Hawk, doon sa Stop and Shop, madami na nagbago eh. Ibig sabihin, alam nyo ang Sunshine Mall. Sunshine Mall. Hindi. Sunshine Mall. Dito sa Santa Misa? Hindi ko pa narinig yan, Sunshine Mall. Lower Bikutan Tagig kami. Lower Bikutan. Lapit lang. Si Jason ang nakakaalam naman dyan sa mga Tagig-Tagig. Oo, lapit lang. Tagig. Fernando's sa Stop and Shop. Yan. Yung Fernando's, ano yun? Yung sa, ano, may Pure Gold. Doon nga, doon. Fernando's. Una nung simbahan. Hindi ko alam. Ano eh, store ba yan, Kuya Makbal? Yung pinsan pala natin Jocelyn, lady guard sa SM Santa Misa. Ano yung apelyido Ate Jocelyn? Coast Guard. Para area. kung sakaling makita ko yung apelyido niya dito, tapos sabihin ko na ano. Pure gold na nga yata ngayon. Ay. Oo, dun na ako hinabol yung magnanakaw na parang Mumbai. Hinabol yung magnanakaw na parang Mumbai, sabi ni Kuya Coast Hawk. Guard area. Montemor. Montemor daw pa apelido. Ano? Sa Stop and Shop, ano? Montemor. Sa Stop and Shop, Kuya Tandaan mo nga, Makbal. ma. Montemor. Sa Stop and Shop, Kuya Parang Makbal. Montemayor, Kuya Hawk, Montemor. ano na? Madami na nagbago. Di ba yung kantuhan doon? Stop and Shop, may kantuhan pa ganyan. Ayun, Starbucks na yun eh. Tapos, Starbucks. Tapos may katabi siyang KFC. Nag-apply dati dyan Ate Jocelyn si ano, yung kapatid ko si Pula, dyan sa Armor na yan. Nag-apply siya dyan eh. Pati yung kapatid ko, di ba? Oo. Sobrang Ewan ko baba. kung bakit ano, di siya natanggap. Madalas dyan siya sa entrance. Napabayaan na Sunshine Mall ngayon. Sabi niya. Mamaya, paglabas namin ni Ami, hagipin ko po sa ano, hagipin ko sa vlog ko yung ano, sa Armor. Kasi daanan lang namin yan eh. Tapos hagipin ko rin dati ano, Ate Sara yung kantin dati ni ano, ni Kuya Rolly. Di ba dyan lang? Pero Para wala. makita mo. Iba yung ano. Bicol na, bakit? Di natin sila nakikita doon sa Bicol. Baka iba yung way ng... Baka looban ng bahay nila. Hindi, ang sabi niya dati sa akin, yung bahay nila,
malapit daw kila Ermol. Oo. Malapit kila Ermol, kila doon sa may vulcanizing shop. Ay, kaya ano tatang. Hindi, kay Oscar ba yun? Malapit daw doon yung bahay nila. Pero di ko naman sila nakikita doon pag ano nga, bumibili ko doon sa kay Ermol. Hindi ko napapansin doon eh. Ano, inapila yan yung driver. Hiring sila ngayon. Doon lang yun mismo sa likod ng Sunshine Canteen nila. Ah, doon Yun lang. ata ate Sara yung nasabing ano yun, nasunog daw yung kantin nila. Yun yung sabi Sarap ni ng Kuya- mga luto nun. Sabi ni Kuya Rolly, ano, bahay nila sa Agit-Ikan. Agit-Ikan daw. Ikan. Mhm. Kala ko doon sa sentro kasi doon. Kasi Yung kung sinabi nandun niya. sila, hindi mo yung makikita talaga kung Oo, yan pala. Kasi dati nang nagkakwentuhan kami, saan ka ko banda bahay mo? Sabi niya, malapit kay Ermol. Oo. Yung kailira lang. Kasi kung nandun yun, magtitinda pa din. Ah, yun nga pala yung nasunog. Yun yung, kasi may kwento yun si Kuya Rolly, kaya tahimik yung asawa niya. Kasi para daw ano, yun nga yung kwento niya, nasunog yung kantin nila. Yun yung pinakamalakas nilang kantin. Nasunog. Tapos yung asawa niya, syempre, nahirapan mag ano, kasi syempre pinaghirapan mo yung Lakas ng kantin na kantin ka yun. nila dyan. Sobrang lakas. Tapos mga lutong Bicol talaga. May mga napundar sila, yung mga, syempre, ang mahal din ng mga kawa, ng mga lutuan. Libo din ang inuubos niyan, yung lahat daw halos nasunog. Doon Ngayon, kami bumibili. Hindi daw masyadong Mga ulam. makausap yung asawa niya nun. No. Kasi hirap anuhin, tanggapin na ano, nasunog na. Kasi pinaghirapan daw nila yun. Yung kantin nila magkatabi lang ng ano, yung sa Armor. Baka nga yung asawa mo dyan din. Kasi yung mga Armor, tsaka yung sa Don Bosco doon, bumibili ka nila, di ba ma? Kasi yun lang yung katabi. Baka doon sila bumibili din eh. Hiring sila, escort guard, kulang na kulang sila. Kaya hindi makapag-absent daw. Hanggang ngayon, dyan pa. Ate Jocelyn, hanggang ngayon po, dyan po po. Dyan po po Mabait yung sila ano. sa customer kasi sabi ni Ate Sara. Parang Mabait kami yun. nakikipagkwentuhan dyan. Pag nakikita kami niyan, nako, pintuan naman. Pintuan. Tapos, tawanan. Tapos yayayain kami kumain. Seryoso pa naman yun magpinto. Tapos ano nung nagkantin sila, madami silang napundar talaga. Sari na naman nga, kadoy. Mamaya daw ka. Tapos sabi na, Apit na muna, halit na magkaon. sabi niya, o kung may papadala kayo, sabihin Oo, niya ako kung may kasi papadala. may gift Kasi sila. yung na- door to door daw, Mm. may door to door siyang kausap. Baka daw may mga papadala. Kasi bumibili sila ng mga ano dito, ipapadala sa jeep. Si Tiloy Ronnie, kaedad ko yun. Bunso na lalaki. May bantay ba ganyan yung anak ba yan? Yung matangkad na babae na payat? Oo. Anak yun yung laging nakabantay dyan. May ano na din ata yun. Baka may May asawa. asawa? na din. Pero nung nakilala kasi namin yun, tomboy-tomboyin yun. Oo. Nung nag-aaral ako. Kaya naamoy yata ako. Wala na. Diyan, nasa armor na siya. Mahilig ito magpakaon ng ngaya. Pagkaon ng ngaya. Ang butad to. Kaya nga nung pagbalik namin ngayon dito na nagpapacheck up na, sabi namin, wala na pala sila dito. Kasi iba na yung nakalagay sa kantin eh. Wala Kasi, na. Di ba na talaga yun? kaya nga dati may nakalagay ba dyan na Bermas, Eatery. basta Bermas yung nakita ko. Eatery. Oo. Anong pagluwas namin, wala na talaga sila. Ay, nung ano pa ata eh. Basta nung pagpa-check up natin, hindi ko na, sabi ko sa'yo na wala na sila. Hindi, Iba pag na. ano pa namin ni Bebe. Nauna Wala kayong na talaga.
Nung unang nagpapacheck up ako bago mag-pandemic. Wala na, hindi mo nakita. Bago na yung forma eh. Mm-mm. Pero grabe yung ano nila. Grabe. Bakante pala dun, oh. Pwede mag-apply si pula dun. Nahirap yun. Mag-apply sa Saan? nangungupahan dito. Hmm. Hirap din. Mabuti ko may bahay ka dito eh. Halat pala mga trabador dun. Ba't nakita natin dun si ano? Yung taga sa atin. Baka ka mag-anak nila. Si ano pa ano pili dun? Si Joseph na ano? Hindi ko alam eh. Papay mo doon. Basta taga sa atin yun, di ba? Mm-mm. Kasi nakita natin dun na nagtatrabaho din sa kantin. Baka mag-anak nila. Mga pinsan na nila. Kailan mo na apelyido ni Joseph? Di ba ano yun? Koliko? Hindi. Hindi. Para... Regaspi din. Regaspi? Hindi ko sure. Parang Oo. pamilya sa Regaspi. Si Joseph. Taga Kawahagan. Ayun, malas stress na. Mag-out muna po kami. Kasi may pupuntahan kami ni Ami. Maraming salamat po sa nag-tune in sa aking live. 10 viewers at sa mga nag-like. Yan. Ako Mag-out sa muna kami. Telepin. Ako, pwesto sa isdaan ng ninong. Yan, FTI. Yun nga, Tinemin. Tenement. Oo. Tenement nga pala. Ate Sara. Tenement. Hmm. Malapit lang, FTI. Sabi, Tenement. O nga, Tenement. Sa Tenement yan sila, yung nabanggit niya. Yung ubo-ubo pa nga ang tao. Bye, ingat kayo. Thank you, Ate Sara, Kuya Makbal, si Ate Jocelyn. Mag-out muna po kami. Si Kuya Hawk. Kuya Bye-bye. Hawk, si Kuya Bern, sino pa ba? Kuya Rini. Si Kuya Rene, tsaka si Silent. Sa mga silent viewers. Salamat po. Ingat. Ingat din Ate po Jocelyn. kayo. Salamat. Ingat din po Sa kayo. susunod ulit po na live. Thank you. At thank you talaga kay Kuya Roy. Salamat kay Kuya. Di nag-online pero nandyan yun. Silent viewers yun. Thank you Salamat. kay Kuya Malaking Roy. tulong yun. Sobrang The thank best, you talaga. Kuya Roy. At sa susunod ulit pag pumunta ka ng Bicol, katay tayo doon ng ano. Nag-usap na sila eh. Katay tayo doon ng check-in. Yan. May ka-istoryahan din kita soon. Opo, Ate Sige, Sara. sige. Yan. Bye-bye. At mo na. Bye po. Ingat kayo lahat. Nasaan ba ako? Doon ka mag-ano. Akala ko dito ako mag-i-end sa kabila eh. Bye-bye.